St. Vincent Ferrer Park, Bayambang, Pangasinan. Opo. Ganda pasyalan dito. Yung maliit nila na chapel din. Malaki din yung parking area nila. Meron din sila dito, Station of the Cross. Yan. Pasok tayo dito sa maliit na chapel nila. Yan may kasarap. Little. Jadi bang amat ini baik di picture sampai ke mana kawan. Bang picture tadi ustaz. Nga mayroon dito. Ito lang loob ng chapel. Ganda ng mga bulaklak. Yung loob ng chapel.
Laki rin. Maganda mag-exercise. Exercise. Taas talaga. Ganda ng paligid. Pabaligtad pa. Pabaligtad pala tayo. Number 4 na. Pabaligtad. Hey. Shout out. Itong harap guys.